Pholeng, and for today's video, gagawa tayo ng very simple makeup lang. Yung high school makeup look, no makeup look, or natural makeup look, or everyday makeup look, or whatever. Basta gagawa tayo ng sobrang simpleng makeup tutorial today. So, kung gusto niyo makita kung ano yung final look nito, so please keep on watching. Meron ako mga bagong biniling makeup. Itong isa na Pholeng blur stick. Alam ko familiar na kayo dito kasi marami na naggawa ng review nito and marami ng review sa YouTube na about it. So ito lang yung nabili ko kasi ito na lang yung available sa kanila. And bumili din ako ng setting spray ni Chido. So sa Watson, wala akong ibang mahanap na ibang setting spray. Ito lang yung nakita ko kaya try ko. And next is itong Pholeng Best Brow Line. So next yung kinuha ko. So wala siyang shade. Yung iba na gagamitin ko, papakita ko na lang. And guys, yung itong video na ito magiging sobrang bilis lang ito. Kaya hindi na ako magsasalit. So let's start!
makeup tutorial. That's it for today.